sabi ng tita niya, paano mo naman sabi? Di mo naman kami kilala. Masyado kang pabida, marites ka. Hoy! Anong pinagsasabi mong masyado na akong pabida? Tangina, wala akong pakialam sa buhay mo kasi buhay mo yan. Tsaka wala namang sinabi si tita na isa kayong pakarat. Sadyang narinig ko lang naman ng usap-usapan na gumagalad ako yung tuwing alas 12 ng gabi para matira ng kalalakihan. What? Tangina, ang dami ng alam ng mga tao. Ang yayaman ng datingan pero maiba ko. Sawsawera, yan ang mga tawag sa taong pakilamera. Kahit hindi alam ang dahilan at buong katotohanan, ay sasabat para mapansin lang. Sawsawera? Ulul, hindi ako sawsawera. Sinare ko lang ang buong katotohanan at hindi ako papansin. Sadyang madumi lang talaga yung mindset po, tanga! Puro kasi saksak, sige naman saksak. Kaso talikuran ko, aminin mo na brad. Hindi mo na matanggap na hindi mo na akyat ang narating ko kapag gusto mo ko. Hello po, pag wala pong ambag sa buhay namin, shut up na lang. Lalo na pangit! Bangit? Paano mo nasabi? Oo nga, inaamin ko na wala akong ambag sa buhay nyo. Ang akin lang naman, wala akong paki sa inyo. Basta ang importante, masaya kami nagsasama, kami ng mga tropa ko. At saka wait lang, ayusin nyo mo ng pananamit nyo kasi nagmumukha na kayong plok-plok sa paningin ng mga tao. Boom! Parang First blood! Ang sarap. Apaka-pakalamera mo, di nga kita kilala. Sino ka ba? Hindi mo na ako kilala? Ako lang naman pala si Daryl Muraca. Yung pinakilig mo noon, tapos hindi mo ginawa. Pero teka lang, hindi ako nagsisisi na hindi mo ako ginawa. Kasi alam ko naman sa taong 2022, makakahanap din ako ng babae na mas better kaysa sa'yo. Hindi mo trip, kasi di mo kasi gusti. Baka hindi mo nag-gets, kasi di ka naging gusti. Buhay ang mga pakalaman mo, wag buhay ng ibang tao. Wala kang paki sa buhay ko. Pero may paki ako sa buhay mo. Gusto mo bang sirain ko buhay mo? Ano? Tirahin ko na ba? Sige! Tirahin mo na. Oh, paano ba yan? Titirahin na kita. Baka kasi, tirahin ka pa ng iba. What? Baby, sobrang ganda mo, goddamn. Ganda mo, goddamn. Kumakatratas mo, sobrang ganda mo, goddamn. Magreklamo ka sa suot ko kung ikaw bumili, pakalamera. Oo, inaamin ko na hindi ako bumili sa mga damit ninyo. Pero hindi ko matanggap na tawagin nyo akong pakalamero. Bakit naman ako mangyayang sa buhay na meron kayo? Meron din naman ako. At saka, di ko ugaling manira kung sa mata ng mga tao, matagal na kayong sira. Real talk lang to, my man. Meron kang bars pero broke ka pa rin. Race cars at mga dope na women. Marites ka na nga lang, sala-sala pa. Ayusin mo para di ka magmukhang katawa-tawa. Ha! Katawa-tawa daw? Ikaw nga yung mas katawa-tawa yung muka. Kasi kamukha mo si Totowa. When she said, sabi ng mama mo, tita na lang daw ang tawag ko sa iyo. Ay, sa kanya. Kasi, ang pangit mo. Kamusta? Tuloy ka, halika na para wag kang mahiyang pumasok. Pasensya ka na sa bahay ko, medyo madumi. Minsan, pangit tayo sa kwento ng ibang tao, pero madalas pangit yung nagkukwento. Oo, tama ka. Madalas pangit yung nagkukwento. Pero mas pangit yung mukha mo. Mukhang ipakso! Ang dami na ninyo, ang dami na ninyo. Hindi ko na alam sinong unang papakinggan sa inyo. Hindi ko na kailangan ipaliwanag ang sarili ko sa lahat ng tao. Kung ayaw mo sa akin, edi ayaw ko din sa'yo. Bakit mo ba kailangan ipaliwanag ang sarili mo sa maraming tao? Kung di talaga tayo para sa isa't isa, huwag ka nang umasa. Kasi kapag minahal mo ako, masasaktan ka lang ng sobra. Muli, gusto na kitang makita muli. At mayakap kita ng maipin. Hoy, anong pinagsasabi mong masyado na akong pabida? Tangina, wala akong pakialam sa buhay mo kasi buhay mo yan. Tsaka wala ring chinismis si tita na isa kayong pakarat. Sadyang narinig ko lang naman na Sawsawera? Ulul, hindi ako sawsawera. Sinare ko lang ang buong katotohanan at huwag kang tanga. Hindi ako Hindi ako papansin. Sige, save lang ngayon. Talagang mindset mo, tanga. Sige, save lang. Sa nakaposto? Nasadyang madumi lang talaga. Hoy, anong pinagsasabi mong masyado na akong pabida? Tangina, wala akong sinabing gano'n. Sawsawera? Ulul, hindi ako sawsawera. Sinare ko lang ang buong Bangit? Paano mo nasabi?
Oo, inaamin ko na wala akong ambag sa buhay nyo. Pero ang akin lang naman, wala akong pake sa inyo. Basta importante, masaya kaming nagsasama, kami ng mga tropa ko. At saka wait lang, ayusin nyo muna ang sarili nyo para walang masabi ang ibang tao. Kasi yung pagmumukha nyo, mukha ng plok-plok. Di mo na ako kilala. Ako lang naman pala si Daryl Muraca. Yung pinakilig mo noon, pero di mo ginawa. Ha! Di mo na ako kilala. Ako lang naman pala si Daryl Muraca. Yung pinakilig mo noon, tapos hindi mo ginawa. Pero teka lang, hindi ako nasisisi na hindi mo ako ginawa. Kasi alam ko naman sa taong 2022 na ngayon, makakahanap din ako ng babae na mas better sa'yo. Mas better. Wala kang paki sa buhay ko, pero may paki ako sa buhay mo. Gusto mo bang sirain ko buhay mo? Ano? Tirahin ko na? Sige, tirahin mo na. Sige, tirahin na kita. Baka matira ka pa ng iba. Sayaw mga toy, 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 mga toy, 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 toy.